Iyon po evangelist. Amen. Pastor Katalan, salamat Pastor na anak Diyos. Pastor Santo, oro ni Pastor sa San Carlos ka Santo. O niya, ang iyang simbahan ito ko sa Santo Niño. Pastor Kakal, Amen. Pastor Lagada, Pastor John, Rimario Templado, ang ato Robinson Templado to. Kaya dahil Pastor Jerwin, sa pinapasok, mga pastor, salamat kayo o sa namin. Ang turon